Hello po, welcome muli sa ating channel. Happy New Year mga ka-aviso. I-welcome natin ang year 2025. Ngayon po ay mag-iikot-ikot lang para meron naman tayong ride sa unang araw ng taon. So bahala na si Enigma kung saan niya tayo dadali. Ayun. At saka titignan natin kung ano ba ang kondisyon ng trapiko sa Enero 1. Siyempre, asahan natin na walang masyadong bumabiyahe ngayon dahil karamihan ng tao ay nagpapahinga, napuyat, napagod kagabi dahil sa pag-celebrate ng New Year's Eve. So, time check muna tayo. Ang oras po ay 3:35 PM. So, late na ako nag-ride out. Ayan, nandito na tayo sa malapit sa SM Marikina. So, sa may bandang kaliwa, papuntang Cubao yan. Tapos yan, yung kanan, pa SM Marikina. Pero dito tayo sa gitna na papuntang Libis, Ortigas, papuntang Boni Serrano, White Plains, etc. So dito habang nagbiyahe tayo ay sasagutin ko na lang yung ibang katanungan na mga hindi ko pa nasasagot. So syempre ang pinaka naalala ko yung tanong ay yung pinakahuli ko nabasa. Ayun, sabi niya pa-update naman po tungkol dun sa signal light ng Husky. Nagloloko daw po lalo na kapag nabasa ng ulan. So sa akin never pa. Actually kinuha ko siya nung unang araw, naulan ng kagad siya at napakalakas ng ulan. Ang napasin ko lang ay pumapasok doon sa gas cover. So tuloy-tuloy yung ulan noon nung mga araw na yun. June 30 yun 2024. At tapos, nag-ikot-ikot pa ako para matest yung ground clearance versus sa mga matataas na humps. At saka pati na rin matest yung kanyang traction control, yung kapit ng gulong. Ayun. So bago ko makalimutan, Subscribe. salamat po pala Thank ng you. marami sa mga nag-subscribe sa ating channel. So yun nga, sana naman wag maging sirain yung signal light. Isa sa mga pinakagusto ko yan dahil nga meron siyang clicking sound. Kahit mag-hazard game, meron tunog. Shoutout nga pala kay Mad Mike 2297. Ang tawag pala sa kalye na to ay FVR Road. Tapos, yan, tatawid tayo ng Katipunan Avenue. At yan, didiretsuhin natin ay Boni Serrano Avenue. Ayan, dito kumanan ako sa 20th Avenue. At saka medyo mainit-init na rito, parang uulan. Kaya inubad ko yung jacket ko muna. So ayan, pagdating sa Daily Supermarket, kakaliwa na tayo. Yan na po ay P. Tuazon Boulevard. Tapos ilang kanto lang, dyan na yung destination natin. At dito na tayo mag-iikot-ikot sa Araneta Center. At ayun, ituloy natin yung pagsagot sa mga nag-comments sa atin. Comments. So may mga nag-adviso sa atin na ipatabas daw nga pag grinder yung chassis na sumasayad dun sa fairings. So salamat. Nung ano naman kasi, nung dinala ko na nga siya sa HQ, nung pa-schedule ako, sinama na yon. Tinanong na rin naman kasi sa akin yun
kung meron nga, sabi ko, opo, actually na kuka lang yun, hindi siya nag-crack. Pero pinalitan na rin. Tapos isabay na rin natin yung nagtanong kung meron bayad daw ba dun sa mga pinalitan na pyesa. Ang sagot po ay wala. Kapag nakapasok pa syempre sa warranty. Ayun. So ito, isa sa dapat natin tandaan ay wag natin hahayaan na ma-void yung warranty. Isa yan sa pinaka-importante. At take advantage natin yung warranty sa maikling panahon lang meron tayo. At doon sa mga nagtatanong kung ano raw ba yung mga issues, panoorin nyo na lang po yung mga nagawa nating videos. Lahat naman sinabi ko ron, kung hindi man lahat-lahat, marami, karamihan naman na nangyari o encounter ko na issues nado na sa ating mga videos. At lahat naman yun ay nasolusyonan. Ayun. At dun sa mga FB group, yun ang isa rin na masasuggest ko, sumali kayo sa mga grupo para malaman nyo kung ano yung mga na-encounter ng mga issues ng iba nating mga ka-husky, yung mga owner na nag-share din ng kanilang mga experience. At doon naman sa nanghingi ng suggestion kung ano magandang biling motor, ay panoorin mo na lang yung mga nakaraan nating video. Siguro abangan mo yung mga gagawin ko. Magkukumpara tayo ng mga ibang motor, bago man o yung luma dito kay Enigma. So sa ngayon, number 1 pa rin naman sa akin to si Enigma. Sa category niya na 150cc displacement, kahit na dun sa 160 o 125, wala pa rin akong makita na ipapalit ko sa kanya. Sinabi ko naman sa mga nakaraang video yung dahilan. So yun. At dito palabas na pala tayo ng Araneta Center. At bala ko na siguro doon sa Commonwealth para makahataw. Ayun, isa rin pala sa dahilan kung bakit ako nag-ride ngayon. Siguro parang tune-up na rin o parang practice. Sa mga cornering, alam niyo naman yung mga nakaraang ride, yung sa long ride medyo hindi ako sanay yun yung sa ganun na hindi ko kabisado o bago sa akin yung daan nasya-shock pa ako overshoot, although mabagal lang ako, pero alam mo yun, wala pa kulang pa sa technique. Aminado naman tayo na talagang bigila lang tayo. Sabi nga, nervous. Ayun. So pagka confident na ako, babalikan ko yun yung sa may Marilaki. Re-resbaan ko yun. At ayun, isa sa mga nagtanong pala kung meron daw bang idling stop system si Husky. Wala po siyang ISS. Ang meron lang po siya ay kill switch. So dun sa mga hindi familiar sa idling stop system o ISS, yun po ay isang feature para makatipid ng gasolina sa pamamaraan na mamamatay yung makina mo sa tuwing naka-idle ka o nakahinto at hindi naggagasolina. Sample niyan yung sa may kapag naka-red yung stoplight, syempre hinto ka, hindi ka naman maggagas. Ayun, ilang segundo mamamatay yung makina mo. Tapos kapag aandar ka na uli, pipigay mo lang yung throttle, so magagas ka lang, aandar na siya agad-agad. So ganun ka siya, ka advanced yung kanyang technology.
Tapos sa atin naman, sa husky natin, ang meron lang tayo ay kill switch. So manual, hindi siya matic kumpara dun sa high-tech na ISS. So kapag papatayin mo, syempre isi-switch mo dun sa kill switch. Switch off, tapos pagpapandarin mo, syempre kailangan mo siyang switch on bago mo pipindutin pa yung starter switch. So halimbawa pinatay mo sa stoplight at nag-go na, so dapat na i-switch on mo na yung sa may up kill switch, at tapos pipindutin mo pa yung starter button, magre-redound pa siya. So may delay, matagal ka bago ka marangkada. Malamang sa malamang kung gagawin mo yan, busina-businahan ka na ng mga sasakyan sa likod. So maganda sana siyang feature para sa ating husky, pero dahil wala siya, okay lang. Meron naman siyang low tech na kill switch. So meron naman pros and cons daw, hindi naman ako eksperto yun daw ay siyempre makakatipid ka sa gas. Sa kabilang banda naman ay yung battery mo naman ang magsasuffer dahil madidiskarga siya na madidiskarga. So paano ba yun, bakit ganun? Kasi nga kapag naka-activate yung ISS mo, so mamamatay lang naman yung makina, pero yung electrical naka-switch on pa yan so naka-switch yung ignition mo, yung keyless, kumbaga naka-ano pa siya, feeling ko yung panel nakabukas pa rin yan, so nagko-konsumo pa rin siya ng battery. Nakaabang siya standby, kumbaga parang ahas na naka-strike post, nakaabang. So anytime na ipapandarin mo yung motor mo, aandar naman siya agad-agad. So yun nga, kumpara doon sa kill switch natin, magre-redondo ka pa, kumbaga magre-restart, nakapatay ka, magsisimula ka uli sa atin kay husky. Pero doon naka-ano ka na, naka-on, pero parang natutulog lang siya, parang sa TV o sa computer. So nakasaksak pa rin siya sa kuryente, nagkukonsumo pa rin ng kuryente. Pero once na nag-power on ka na uli, o yung sa sleep, i-wake up mo na, gagana na siya. So ganun yung ISS. So, parang ganun lang yung logic na naiisip ko, na common sense. Paano agad aandar yun kung nakapatay? Syempre yung sa electrical niya. Ayun, sorry, hindi ako expert, at sana na-explain ko kahit pa paano. Ayun lang. Mema lang. So pag-usapan na rin natin yung kill switch, kung ano yung meron tayo. Sabi ng iba, ng mga eksperto, ano daw yan magagamit kapag sasemplang ka, switch off mo. Grabe, no? May isip ko ba yun? Diba? Pero siguro ganito yan, dun sa mga napapanood ko ng mga nadidisgrasya sa mga YouTube, sa oras na tumumbay yung mga motor, may maririnig ka na sa isigaw na patayin mo yung makina, patayin mo yung makina. So, parang ganon. Mas madali mo nang mapapatay yung makina kasi nga malapit na sa kamay mo mas i-switch off maagad, kumpara dun sa kakapay mo, sa papanik ka, hanap-hanapin mo pa yung susi mo, ayun, para patayin yung natumba mong motor. So ganun lang siguro. Well, yung eksperto again. Mema lang. Ayan, at dito sa parte ng video na to, dinala na tayo ni Enigma sa Tumana, at didiretso na tayo sa Commonwealth Avenue para naman
ataw ng konti. Yung tamang speed lang kasi may speed limit dun. Ayun. At ayan, dahil umabot kayo dito sa dulo ng ating video, ay meron akong i-share sa inyo. Pero hindi ko bubulong. Lilinawan kong mabuti kasi medyo kailangan nyo ng listening comprehension. Ayun. Dahil nga sobrang tinatanong ko yung sarili ko ano ba talaga silbi nitong kill switch na to. So pinag-isipan kong mabuti. Ano ba talaga silbi niya? So eto, ang ating bonus round. So si-share ko na sa inyo guys. Naalala nyo yung naging isa sa major issue neto si Enigma ay yung kanyang ignition switch. So yung mechanism na yun, yung nando sa loob, yung pinapasakan din ng susi natin, yung parang emergency key niya kapag hindi gumana yung keyless, buo yun. Yung makikita naman nyo yun doon sa video natin na nagpunta ako ng HQ. So ang tanong ko, worth it ba na mas masira yung kill switch kesa doon? If ever wala na tayong warranty, no? Kasi nga sandaling panahon lang naman yan yung warranty, matatapos yun. So para hindi masyadong mabugbog yun yung mechanism na yun, gagamitin natin palagi o sasanayin natin na gamitin yung kill switch instead na palagi natin gagamitin yung ating keyless ignition switch para tumagal naman yung buhay niya. Kasi nga ganun na nangyayari dun, malamang kaka dial, di ba, switch, ikot, pihit, nalabog siya, nabugbog, nag-loose yung mga contact. So ayun, ang naisip ko na talagang pakinabang na lang ni kill switch, every time na hihinto lang tayo ng pansamantala o pansamantagal, halimbawa meron tayong tatanungin na tao, saan po ba dito yung direction na ganun, o kaya meron kaibigan na tatambay ka muna sandali, so instead na papatayin mo yung keyless o yung ignition switch, yung engine na lang ang papatayin mo. So para siyang ISS pero manual, mano-mano. So kung i-start mo din naman kagad para hindi mo uli pihitin yung keyless, ganoon na lang. Yun na lang ang madalas natin gagamitin, yung kill switch. So sa tingin nyo mas matipid naman siguro, mas mura if ever na malaspag o malamog yan yung kill switch natin kesa naman doon sa mechanism ng ating ignition switch. So yun lang, no? So sana nagigets mo yung sinasabi ko. Medyo magulo ba? Kasi nga pag pinatay mo lang yung ginamit mo yung kill switch, hindi mo na masyadong ikot-ikutin yung natin, yung dial, yung ating keyless, less stress o less bugbog, basta tagal yung buhay niya. So yun, maba lang ng maba yung pinagsasabi ko, pero yun na yun, yung point. Sana na-guess nyo. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutan, please subscribe guys. Muli, Happy New Year mga ka-aviso. At ride safe palagi. Kita-kits na lang uli sa mga susunod nating mga videos. Bye.